gusto ni Lakanpati na ipag-isang dibdib si Urduja at si Makwel. Ayaw ni Urduja na ikasal siya kay si Makwel. Pero hindi siya makatanggi sa kanyang ama. Hindi rin palo si Mayumi kay si Makwel. Di niya feels. Nagalit si Lakanpati. Di raw dapat makialam si Urduja sa buhay mag-asawa dahil ito ang batas. Sabi ni Urduja, dapat palitan ang batas. O ang nakaupo, dagdag ni Lakanpati. Alam nating gusto ni Urduja na hindi siya ikasal kay si Makwel. Yun lang naman ang gusto niya sa puntong ito eh. Pero hindi ito kailanman binanggit sa kanyang I Want song. May gusto bang takasan si Doding Daga at Laki Mata? Wala! Kaya walang silbi ang kantang ito. Kung lakwenta, wag na yangsa. Wag lang tayo basta-bastang kumopya. Gumawa tayo ng isang kwentong matibay at masarap balik-balikan mula sa ating mapagbabasehan. Nagawa ba yun dito sa Urduja? Tignan natin. Mabuhay! Ako si Emir at tayo yung muling magbalik tanaw sa nakaraan. Nabalitaan ni Lakanpati na may dinala si Urduja na Chinong pirata sa Tawilisi. Para magtagal pa si Limhang sa kanilang bayan, nagsinungaling sina Mayumi at Urduja na may lason ang panang tumama sa estranghero. Kailangan di umano ng isang bulaklak para mawala ang lason. Isang bulaklak na ang totoong silbi ay para sa mens. Oo, kasi nakakatawa ang mens eh. Nag-usap sina si Makwel at Urduja habang hinahanap ang bulaklak. Kailan kaya mahuhulog loob mo sa akin? Buti pa kayo na plano nyo na buhay ko. Hati ako kung paano ilalarawan ang karakter ni Urduja. Mapagpalaya? Hindi no? Ngawa lang siya ng ngawa. Kumilos ka, prinsesa. Harapin mo ang iyong ama. Sabihin mong ayaw mong magpakasal kay si Makwel. Ayaw mong dinidiktahan ng iba ang magiging kapalaran mo. Eto na naman tayo eh. Ikukumpara ko na naman ang Urduja sa Disney. At least si Jasmine nagreklamo sa tatay niya. Father, I hate being forced into this. If I do marry, I want it to be for love. Jasmine, it's not only this law. I'm not going to be around forever. And well, I just want to make sure you're taken care of. Provided for. Please try to understand. I've never done a thing on my own. Pero sa kabilang dako, yung hindi pagkontra ni Urduja sa kanyang ama, tandayan ang pagtanggap ng tungkulin eh, para masiguradong ligtas ang kinabukasan ng Tawilisi. Ewan. Balik tayo kay Wang, ang general na gustong mapasakamay si Limhang. Nilalatigo niya ang kanyang mga tauhan bilang parusa dahil hinayaan nilang makatakas si Limhang. Teka, di ba bang pamilya ang kwentong ito? Bibigyan ko ng puntos ang APT Entertainment. Mas mapangahas ito kumpara sa Disney. Pero mga bata, huwag nyo itong gagayahin ha? Hindi ko masasabing walang kwenta ang eksenang ito. Pinapakita nito sa atin na merong mga Chinong bayani at kalaban. Mga bida at kontrabida. Hindi natin masasabing lahat sila ay mabait, pero hindi rin natin masasabing lahat sila ay salbahe. Parang tayo ring mga Pilipino. At gaya ng iba pang mga lahi sa ating mundo. Pagdating ni Wang sa Tawilisi, ang agad nitong sinabi, mayaman sa ginto ang lupang ito. Inuulit ko, wala akong problema sa panggagaya.
Pero iba ang problemang nakikita ko dito. Mabigat na nga ang pelikula, dadagdagan pa natin. Ano na ba ang kwento ng Urduja sa puntong ito? Lansyado na ang kasal ni Urduja at si Makwel, pero tutol ang prinsesa kay Totoy Mola. Sa halip, nahuhulog ang kanyang loob sa isang estrangherong Chinong pirata. Idagdag pa natin dyan ang pagtalakay ng pelikula sa domestic violence. Kahit sobrang ikli lang. At wag nating kalimutan na wanted si Limhang. Kaya nga siya hinahabol ni Wang eh. Dami na ngang ganap, dadagdagan pa natin. Parang Frozen tutuloy ito eh. Ang gulo, hirap sundan. Kailangan ba talaga nating isama sa Urduja ang kwento ng isang walang hiyang gutom sa kapangyarihan at kayamanan? Magaling na si Limhang. Tinutokso na nga niya si Urduja eh. Ito ba ang paraan ng pelikula para ipakitang nagkakadevelopan sila? Ganyan ba talaga sa tunay na buhay? The more you hate, the more you love? Comment kayo sa baba. Healthy ba to? Abuso? May iba pa rin namang mga eksena sa pelikula para ipakitang lumalalim ang relasyon ng dalawa. May Dela scene naman ang pelikulang ito. Sinusubukan naman ng pelikulang ito na magka-Dela scene. Muli, pinaliwanag ko na ito dati. Kaso nandito na naman yung mga panira eh. Di na nga nakakatawa? Nakakasira pa ng eksena? Kung lakwenta, wag na yangsa. Oo nga pala, nakalimutan ko na nandito nga pala si Daisuke sa kwentong ito. Nahanap na niya sa wakas si Limhang. Samantala, nahulog naman ang loob ni Mayumi kay Daisuke. Pero the feeling is not mutual. Alam nyo, para sa akin, sana binigay na lang kina Daisuke at Mayumi yung oras na binigay kay Doding Daga at kay Laki Mata. Dahil nagsiselos na si Totoy Mola, hinamon niya si Limhang sa isang karera. Pumayag ang Chinong pirata. Binalaan siyang tuso si Makwel. Buti na lang may alam na shortcut itong si Kukut. Pero di rin naman nagamit ni Limhang. Bakit pa binanggit yon? Binihag ni si Makwel yung batang kumukutya sa kanya na prinsipe pala ng mga batsaw. Dahil dito, napagdesisyonan ng mga batsaw na lusubin ang Tawilisi. Tumulong si Limhang na pagtibayin ang depensa ng bayan, pero nilapitan siya ng hari. Ayaw ni Lakanpati na manatili siya sa kanilang bayan. Bakit? Dahil meron na daw na unang Chinong piratang dumating. Ninakaw nito ang mga ginto ng mga batsaw. Sinisi naman ng mga batsaw ang Tawilisi. Kaya naging magkalaban ang dalawang tribo. Ayaw na ni Lakanpati na madawit pa sa gulo ang kanyang kaharian. Muli, tandaan niyo itong eksenang ito. Dinaan ni Limhang sa kanta ang kanyang sama ng loob. Oo, may I Want song din dito ang lalaking bida. Parang may mali sa itsura ni Limhang habang kumakanta. Parang dito mutugma yung muka at bibig niya sa lyrics. Yung mga kanta naman katunog ng mga kanta ni Ray Valera. Good mood na ulit si Limhang. Tinutokso na ulit si Urduja. Aminin mo na mahal mo rin ako. Ito na ba ang tunay na Dela scene ng pelikula? Hindi! Kasi pinutol ito ng pag-atake ng mga batsaw. Bakit pa kaya kailangan palalain ang sitwasyon? Bakit hindi na lang isoli yung bata bago pa dumating yung mga bala? Pana. Walang mudo. Walang kalaban-laban ng bata. Buti na lang sinagip siya ni Limhang at sinoli sa kanyang tribo. Isosoli din pala, bakit pa pinadanak ang dugo? Nagdiwang ang Tawilisi. Lahat ng tao'y masaya. Maliban kay Totoy Mola. At sino ang nandyan para manamantala? Mahihirapan tayong dakpin siya dito.
Bayani ang tingin sa kanya dito. Kaya kinasabwat ni Wang si Makwel para madakip si Limhang. Tinutukso na naman tayo ng pelikula. Nagpapatikim ng isang Dela scene. Nag-aalangan pa si Urduja na hawakan ang kamay ni Limhang. Sinusubukan ni Limhang na pagaanin ang loob ng prinsesa. Dito ako tinaboy ng hangin. Kaso, prinsesa, may nangyari. Kailangan po kayo. Nagbago ang ihip ng hangin. Sabi ni Lakanpati bago siya nalagutan ng hininga, sundin mo ang iyong puso. Naalala niyo yung mga eksena kanina? Ayaw ni Lakanpati na nakikidigma ang kanyang anak. Sinanay niya si Urduja para pamunuan ang tawilisi. Siya at ang kanyang mapapangasawa. Gusto ni Lakanpati na ipag-isang dibdib si Urduja at si Makwel. Sabi ni Urduja, dapat palitan ang batas. O ang nakaupo, dagdag ni Lakanpati. Ito ang paraan ng hari para sabihing pumapayag na siyang pag-isahing dibdib si Urduja at si Totoy Mola. Anyari? Bakit siya nagbago ng isip? Di natin alam. Wala lamang binanggit na dahilan. Out of the blue lang na nagbago ng isip si Lakanpati. Magkahawak kamay ang ating mga bida habang nililibing ang hari. Sa wakas, ang Dela scene ng pelikula. Tahimik. Ito yata ang pinakagusto kong eksena ng Urduja. Pagkatapos nito, aaminin na ni Limhang kay Urduja na siya'y isang pirata. Pero inunahan na siya ni si Makwel. Nagalit tuloy si Urduja. Bakit? Wala namang galit ang tawilisi sa mga pirata. Si Lakanpati lang naman ang nakakaalam ng ginawa ng isang piratang nauna nang dumating sa tawilisi. Di naman sinabi o pinakita ng pelikula na alam din yun ni Urduja. Ewan, ang labo. Ano ang susunod na mangyayari? Ito na ba ang katapusan ni Limhang? Mabubulok ba siya sa kulungan? Tuloy na ba ang kasal ni na si Makwel at Urduja? Makukontento na ba si Wang na nasa kanya na si Limhang? Magkakaroon ba ng silbi sina Doding Daga at Laki Mata? May song and dance number ba sa katapusan ng pelikulang ito? Makukumpleto ba ang pelikulang Pilipino kung walang kantahan at sayawan? Naku! Isa pa yan! Panoorin ninyo ang Urduja. See for yourself. Ano ang tingin ko sa pelikulang ito? Una, wala akong issue tungkol sa historical accuracy. Kasi hindi naman natin talaga alam kung totoo ba ang alamat ni Urduja. Pangalawa, hindi maganda ang animation ng pelikula. Sabi ni Tony Tuviera, pang telebisyon dapat ang Urduja. At TV quality nga ang dating. Pero hindi ko aawayin ang pelikula dahil dito. Buti nga nagkaroon ng pagkakataon ng ating mga animator na ipakita sa ating kapwa Pilipino ang kanilang galing at pagkakataong hasain ang kanilang talento. Hanggang ngayon, madalang ang Pinoy animation, sineman o palabas. The only way to improve is to actually start. Kahit paano, nasimulan, di ba? As I've said at least twice on this channel, hey, at least we have to start somewhere. Hindi man ito ang unang Pilipinong cartoon film, parte ito ng isang sanay patuloy na lumalago pang industriya. Gawang Pinoy para sa Pinoy, hindi lang para sa ibang bansa, ibang lahi. Pangatlo, di naman distracting ang boses ng mga bida, sina Regine Velasquez at Cesar Montano, pati na rin ang ibang mga karakter. Di nakakasira sa panonood ng pelikula. Nasisira kasi yung viewing experience. Kung alam mong, artista tong nagboboses. Yung tipong, imbis na si Urduja, si Regine,
Woo! Yung nakikita mo. Pero, kahawig ni Lakanpati si Eddie Garcia. Pang-apat, sayang sa oras, sinakukot at tarsir. Wala silang ambag sa kwento. Pang-lima, di ko gusto ang tinahak ng daddy issues na kwento ng pelikula. Hindi ito makatotohanan. Bakit bigla na lamang kumambyo at nagbago ng isip si Lakanpati? Pang-anim, hindi ko gusto ang karakter si Urduja. Di siya empowering character. Masyado siyang masunurin sa kanyang ama. Pero, gaya ng sinabi ko na kanina, baka tandayan ang pagtanggap sa tungkulin. Ewan, ang gulo ng karakter niya eh. Paano ko ibubuod ang pananaw ko tungkol sa Urduja? Nakakainis. Frustrating. A hot mess. Papanoorin ko ba ito ulit? Hindi na, no? Ibig sabihin ba niyan, di nyo na dapat siyang panoorin? Hindi, no? Gaya ng sinasabi ko na kanina, hinihikayat ko kayong panoorin ang Urduja. Bumuo tayo ng kanya-kanya nating opinion tungkol sa pelikulang ito. Let us all be critical thinkers. Don't just go with the flow. Gusto kong marinig ang inyong kuro-kuro tungkol sa Urduja. Baka gusto niyong suriin ang mga tauhan ng pelikula. Paano sinusulong ng pelikulang ito ang feminismo at empowerment? Paano ina-address o tinatalakay ng Urduja ang mga issue ng diskriminasyon at stereotyping? Comment lang kayo sa baba ng aking video sa YouTube. Nais kong magkausap tayo. Pindutin ang like, share, subscribe, at ang batingaw o bell para masabihan kayo agad pag lumabas na ang mga bagong video ko. Please support Balik Tanaw / In Hindsight on Patreon, just like the good people whose names appear on the right. Salamat sa panonood at sana'y magkita pa tayong muli. Ingat!